Ti cake, arak, karne, kenda dumapay. Ano masobraan tayo, ket mangipaay ti parikot, iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salon at tayo, tanaragragsak met laeng, no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kadwak ni Claire nga sawak, kendagiti anak mi. Kablawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Para sa mas bukas at maayos na pamamahala, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kongreso na gawing prioridad ang 4 na legislative measures. Alinsunod sa hangarin ni Pangulong Marcos Jr. na magkaroon ng bukas at inklusibong pamamahala, ipinag-utos ng Pangulo sa Kongreso na gawing prioridad ang Anti-Dynasty Bill at Party List System Reform Act. Kasama rin dito ang Independent People's Commission Act at ang Citizen Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability o ang CADENA Act. Sa ginanap na pangalawang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting sa Malacanang noong Martes, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng napag-aralan ng Kongreso ang 4 na mga legislative measures. Ayon sa Pangulo, sa pagbabalangkas ng batas, mahalagang malaman ang definisyon ng dynasty sa Anti-Dynasty Bill at ang marginalized sector sa party list system reform upang maisulong ang mga ito. Sang-ayon naman sa Pangulo sa pagsulong sa Independent People's Commission Act na tinawag niyang powerful body na siyang mag-iimbestiga sa lahat ng mga illegal infrastructure projects sa bansa. Sa kabila nito, nananawagan ng Pangulo na siguruhing hindi ito magagamit sa pamumulitika. Wala ring makitang mali ang Pangulo sa pagsulong sa CADENA Act na naglalayong matiyak na bukas at responsable ang paggamit ng pera ng bayan. Sa huli, napag-usapan sa LEDAC ang timeline para sa pagpasa ng General Appropriations Bill at ang pagpasa ng enrolled bills para malagdaan ng Pangulo. School-based feeding program ng pamahalaan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinalakas ng Department of Education. Bilang tugon ng DepEd sa programa ni Pangulong Marcos Jr. na maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga kabataang mag-aaral. Personal na binisita ni Secretary Sani Angara ang Moonwalk Elementary School sa Las Piñas nitong nakaraang Biyernes. Tiniyak ni Secretary Angara ang maayos na implementasyon ng School-Based Feeding Program o SBFP na naturang paaralan. Namahagi naman ang kalihim ng laptop at tablet sa nasabing kaganapan. Pinangunahan din ni Secretary Angara ang briefing sa pagpapatupad ng SBFP sa paaralan, maging ang pamamahagi ng hot meals at Nutriban sa mga mag-aaral. Nakipagdialogo rin ang kalihim kasama ang kanyang ilang opisyal ng DepEd at mga guro upang pakinggan ang kanilang ulat at hiling sa ahensya.
Sa SBFP ay isa lang sa mga programa ni Pangulong Marcos Jr. na naglalayong masiguro at gawing prioridad ang kalagayan ng mga kabataang mag-aaral. Dahil sa puso ng Pangulo, una ang kabataang Pilipino. Then we just want to share, we went to Las Piñas this morning, a really feel good visit because their aral at yung BOSY nila, yung isang school 573, ngayon MOSY 200 plus na lang. We're targeting zero non-readers by the end by EOSY. Ang ganda, parang very beautiful school, very pleasant, parang very positive learning environment. 1:3 ang ratio nila ng Aral Super to 1:3 para sa very aspirational. Tapos on the feeding side, may initiatives yung local government, so they added, so yung hot meal talaga, it was an egg, tapos may fortified juice, tapos may Nutriban. We can improve it, of course, with additional budget. Maagang pamasko ng Pangulo para sa mga Pilipino. Mas mabilis at mas abot-kaya ang internet. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing mas abot-kaya ang internet para sa lahat, nagpapasalamat ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa lahat ng mobile providers kagaya ng Globe, Smart, Dito at iba pa sa pagbibigay ng mas mura at sulit na data promo. Ayon sa datos ngayong 2025, mas mababa ng 17% na ang presyo ng data kumpara noong 2024. Halos 10 piso ang ibinaba sa bawat 10 gigabytes. Ibig sabihin, mas mahaba ang browsing, mas maraming content, mas malinaw na video calls, at mas sulit ang bawat piso. Bunga ito ng Oplan Bantay Signal ng DICT kung saan libo-libong mamamayan ang nagpapadala ng signal test. Dahil dito, mas makakaasa ang taong bayan sa mas mabilis na internet connection sa kanilang mga lugar. Nakabantay din ang DICT kasama ng taong bayan para tulungan ang mga telecommunications companies na pagandahin ang mga serbisyo pa nila. Kaya naman, ituloy lang ang pagpapadala ng signal test. Dahil sa ilalim ng bagong Pilipinas ni Pangulong Marcos Jr., ang bawat isa ay magbabantay para sa mas mabilis na internet connection sa bansa. Sa konektadong Pinoy, walang iwanan. Walang konektado, lahat ay konektado at mas mabilis ang serbisyo. Ngayong araw ay makakasama natin via Zoom si MMDA Chairman Don Artes na kasalukuyang nasa Paco Pumping Station upang maglagay ng stop log upang maiwasan ang pagbaha sa nasabing lugar. Tatalakayin din natin ang mga hakbang na ginagawa ng MMDA para ma-decongest ang traffic sa Metro Manila, bunsod ng holiday rush. Magandang araw po, Chairman Don Artes. Magandang araw sa iyo, Yusek Claire, at sa inyong tagapanood. Kasama ko po si Yorme. Magandang umaga po, kami po ay Mayor Isko Moreno. Good morning po. Magandang umaga daw. Mike. For the past 3 weeks, Chairman Artes taking the lead. Of course, kasama rin natin DPWH at saka yung kanilang mga foreign consultant. Nakakaawa kasi, Yusek, yung mga taga-Paco. Kahit walang ulan, nabaha because nasira yung ating floodgates. Mm-hmm. Opo. So, go ahead na po, Sir Don. Don, thank you. Opo. Thank you, Mayor po. Thank you, Mayor. Thank you po sa inyo. Yusek, magandang umaga uli. So, ito po yung stop log na ikakabit natin, Yusek, temporarily para maiwasan po yung pagbaha dito sa Paco habang ginagawa yung floodgate. Okay. Sir, meron ba akong mensahe dahil medyo marami na po ang namumblema patungkol po sa traffic dahil sa nalalapit po na Kapaskuhan?
Opo, sobra po kasi ang volume ng sasakyan. We expect it dahil sa ating pong datos last year ng same week, first week and second week ng December, umaabot po talaga ng 450,000 ang vehicles sa EDSA alone. Yan po ay more than the 250,000 capacity. Pero ginagawa naman po natin ng paraan, may mga adjustments po tayong ginagawa, lalo-lalo na po yung clearing ng mabuhay lanes. It's just that talaga pong sobra yung volume, kaya nga po ini-encourage natin yung ating mga kababayan na gumamit po ng bus carousel at yung pong ating MRT at mga LRTs. Nakipag-coordinate na rin po tayo sa DOTR para i-extend po yung pong biyahe ng MRT at mga LRT at yung po mga pampublikong transportasyon para po may masakyan ang ating mga kababayan at hindi na sila magdala ng sariling sasakyan. Yung sa nangyari naman po sa Marcos Highway, nagkasabay-sabay po yung sale doon po sa mga malls na outside ng jurisdiction ng MMDA. Kung nyo po matatandaan, pinagbabawal po natin ang mall sale dito po sa Kamaynilaan. So, yun po yung reason. Dahil po dito sa may parking Rizal, may mga nag-mall sale, nagkasabay-sabay po yung paglabas at nabulunan po. Pero kahapon, nagpulong na po tayo sa pangunguna ng MMDA, kasama po ang LGU ng Marikina, Pasig, Quezon City, Cainta at Antipolo. At nag-propose po tayo ng mga mitigating measures para hindi na po maulit. At mamaya po may ocular inspection po tayo today, mamayang hapon, para po tingnan yung aming proposal at para mag-agree po ang lahat po ng mga LGUs na may access po dito po sa Marcos Highway, Yusek Claire. We can get questions from the media. Maricel Halili. Marisol Mali, sorry, GMA 7. Chairman Artes, magandang umaga po sa inyo. Si Mariz Umali po ito. Good Chairman, morning. so yung mga binanggit niyo po kasi na mga immediate solutions, actually ginagawa na rin po yan previously, even prior to the extreme gridlock that was experienced by motorists, especially in Marcos Highway. Pero sa kabila po ng mga ginawa pong mga interventions na ganun, nangyari pa rin po yung 6-hour na matinding gridlock po sa Marcos Highway. At hindi lang naman po sa Marcos Highway nangyayari yan. Nangyayari po siya sa maraming pangunahing mga kalsada. Ano pa po ba ang mga karagdagang solusyon dahil nga po sa matinding volume ng mga sasakyan, hindi naman nadadagdagan yung mga kalsada natin. So, paano po ba mangyayari? Well, yung mga interventions naman po natin ay tuloy-tuloy, like clearing ng mga mabuhay lanes. Yung po sa Marcos Highway, nagkasabay-sabay po meron din po kasing operations ang DPWH regarding sa overweight na mga sasakyan na inirequest na po natin kay SecBins na magkaroon muna ng moratorium dahil nakakaharang din po at nagiging obstruction sa daan. Ganon din po, hindi po coordinated kasi yung mga truck ban sa mga LGUs po. So kinausap na po natin sila na dapat coordinated kasi ang nangyari po, yung mga naipit po na hindi makapasok sa mga LGUs ay pumarada sa karsada na nagkaroon din po ng pagsisikip. Ganon din po, kinausap din po natin yung mga LGUs regarding mall-wise sale. Dapat po siguro ipagbawal din muna po dahil nagkataon po, pagkasara po ng mall, sabay-sabay po naglabasan na talaga naman pong naging dahilan ng sobrang bigat ng daloy ng traffic. Tapos nung nati-traffic na po, yung pong mga kababayan natin, yung iba nag-counterflow, hindi na po sumusunod sa enforcers na naging reason. Kaya na-overwhelm din po yung ating mga enforcers. So, magkakaroon po tayo ng additional deployment
ng mga enforcers natin, lalong-lalo na po dito sa Marcos Highway. At nangako naman po yung mga LGUs na tutulungan din po tayo sa pag-enforce po ng traffic rules. Chairman, just to follow up, I understand that you've already responded to the COA report or the COA findings dun sa mismong report na yon. But just for the record, pwede po bang mahingi yung dahilan bakit po meron naman po palang budget na nakalaan for traffic management problems and flood control projects. Pero ano po yung naging dahilan para sa mga delayed project implementation, procurement issues, at nagkaroon pa ng commitment fee na abot sa 37.4 million pesos na kailangan ibalik, no? Dahil nga dun sa na-incur ninyo na from 2018 to 2024 na hindi nagamit or hindi nagamit yung mga budget na yon para sa mga proyekto sa tamang oras, kaya kailangan i-commit ulit yung budget na yon. Ano yung Yan pong project na yan ay yung Metro Manila Flood Management Project na funded po ng World Bank. Yan po pertains to minimization ng solid waste sa ating waterways. Inabot po kasi yan ng pandemic. Nasabi nyo nga po na ang period na covered niyan ay 2018 to 2024. So yung bulk po ng delay niyan happened because of the pandemic. Pero sa ngayon po nakaka-catch up na po tayo. In fact, satisfactory po ang rating na ibinigay sa atin ng World Bank. In fact, about a week or two ago, nag-meeting po kami ng mission ng World Bank. At wrapping up na po tayo. At we can assure the public na inayos na po natin yan, nakaka-catch up na po tayo, at magagamit po ng tama yung pondo for the purpose intended. Sorry, one last. Merong 1.028 billion pesos na hindi nagamit noong 2024. Sayang kasi dahil supposedly para sa mga pang-traffic management yan. Ngayon, ang tindi-tindi ng mga na traffic na dinaranas natin, pero may budget pala na ganun kalaki. Hindi po lahat yan sa traffic. Ang bulk po niyan ay sa flood management po. Okay. So, okay. Next question, Eden Santos, Net 25. Chairman, good morning po. Bakit po yung mga mall owner ang parang sinisisi natin sa matinding traffic dahil sa kanilang mga mall sale? Na alam naman po natin na sa mga ganitong season lang sila nakakabawi sa kanilang operation expenses sa buong taon. At kung magpapatupad po tayo ng pagbabawal sa mall sale ng mga mall owners po, paano natin ito gagawin para po sumunod sila? Unang-una po, hindi naman po natin sinisisi ang mga mall owner. Ang sinasabi lang po natin, pinakikiusapan po natin sila na kung maaari ay huwag po mag-mall-wide sale dahil nga po nagkokos po talaga ng sobrang bigat na daloy ng traffic na na-experience po natin last Saturday dahil may mga malls po outside of NCR na along Marcos Highway na nag-mall-wide sale po. At nakita naman natin yung epekto. So yan po ay pakiusap natin sa mga mall owners na kanilang naman pong tinutugunan dahil alam din naman po nila na sobra po yung nagiging pagbigat ng daloy ng traffic pag meron pong mall-wide sale. So hindi naman po natin sinisisi. At kung yung sa commerce naman, hindi naman po natin pinagbabawal yung sale per se, per store. Ang pinagbabawal lang natin ay yung mall-wide sale na kabuuan po ng mall ay lahat po ng stores ay may sale. So hindi naman po yan nakaka-restrain ng trade. So at nag-agree po sila dyan dahil pag sobra rin po ang traffic, nawawala po yung foot traffic sa kanilang mga malls, ay nadi-discourage din po pag pumunta yung mga mamimili at nakakabawas din po sa sales nila. So hindi naman po natin sila sinisisi.
Okay. Pero doon po sa sale kasi po rin ang hinihintay ng ating mga kababayan, ano, para makapamili po sila ng mas marami-rami doon sa kanilang budget, lalo na po kung 500 pesos lang para sa kanilang Noche Buena. Kung ibabawal po natin yung sale, baka hindi na rin sila makabili ng mas marami-rami. Again, uulitin ko po, hindi po namin pinagbabawal or pinakikiusap na ipagbawal yung sale. Ang sinasabi lang po namin, huwag sabay-sabay na buong mall ay sale. So, on a per store basis, pwede pa rin pong mag-sale. Thank you. Any more questions? Tristan Nodalo, Newswatch PH. Hi, good morning, Chairman Artes. Sir, allow me to shift to a different topic lang po. Na-announce na po or nasabi ng DPWH at DOTR that they are planning to resume or at least simulan na po yung EDSA rehab sa 2026. May timeline na po bang wino-work out din yung MMDA? And na-address na po ba yung mga problema na na-encounter in the past na di kaya po na-suspend yung pagre-rehab ng EDSA? And this time, next year, kaya na po ba talagang masimulan ito? Well, magpupulong po kami to finalize sa, I think, December 17. Last week, nag-meet po kami ng DOTR, Sec Banoy, at si Sec Vince para nga po planchahin yung details at yung mga naging problema at issues na encounter noong nakaraan na Pranilano na i-rehab ang EDSA ay sa tingin ko naman ay na-address namin. So, i-announce po namin yung detalye sa December 17 po. I think we have one more question from Let Narciso, DZRH. Chairman, balikan ko lang po ulit yung traffic. Kasi yung mga motorista nagrereklamo rin po na maging sa mga skyway ay traffic. So parang nagbabayad sila ng mahal tapos para sana makaiwas sa traffic. Pero pagdaan nila ng skyway, traffic pa rin. Nakipag-usap na po ba kayo sa mga operator at anong sabi nila? Well, DOTR po ang may jurisdiction dyan. Outside na po ng jurisdiction namin yung TRB at DOTR, particularly yung mga NLEX at SLEX. Pero again, we'll communicate po with DOTR para po ma-address din yung concern kasi nag-spill over din po yan sa major thoroughfares natin pag barado po ang SLEX at NLEX. That is the last question, Yusek. Thank you. Thank you very much, MMDA Chair Don Artes and also to Mayor Isko Moreno. Maraming salamat po. Thank you. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. First question from Let Narciso, DZRH. Good morning, Yusek. May ilang mambabatas po na hindi kontento, gaya ni na Representatives Leila de Lima at Chel Jokno, dun sa pakiusap lang ng Pangulo sa Kongreso na gawing prioridad yung ilang panukalang batas kabilang yung Anti-Political Dynasty Bill at Independent People's Commission. Ang katwiran nila, ma'am, kung sincero ang presidente at talagang gusto niyang maisabatas itong mga ito, bakit hindi sinertify as urgent? Ano pong sagot ng palasyo dito? Unang-una po, ito ay Congress at executive na priority bills. Alam po natin yan at nagbigay na po ng mensahe ang Pangulo na ito ay unahin at pag-aralang mabuti para maipasa kaagad. Malinaw ang mensahe ng Pangulo. At malinaw din naman po ang sinasabi ng konstitusyon kung kailan lamang po, kailan kailangan mag-certify as urgent ng bill ang Pangulo. Ito ay kung may tinatawag ng public calamity or emergency. So, naaayon naman po sa konstitusyon ang ginagawa ng Pangulo. Hindi naman ibig pong sabihin na hindi sinertify as urgent ang isang bill, ay hindi na po sincero ang Pangulo. Kaya po, binigyan niya ng mensahe, malinaw, priority bills po ang 4 na legislative measures. And what motivated the President, ma'am, to finally push for the swift passage of these bills? Naging factor po ba somehow yung galit ng publiko sa mga politiko, sa corruption sa gobyerno? Yung 4 na bills sa pinag-uusapan natin. Unang-una po, naiiba na po yung political landscape. Nakikita natin na mayroong mga umaabuso
na politiko, may nagpapaikot ng batas. Public demands a fairer system. Ang nais ng Pangulo, mas lumakas ang kapangyarihan ng taumbayan at hindi ng iilang mapang abusong politiko. Nais ng Pangulo na ang taumbayan ay makapamili ng liderato ng naaayon sa merito at hindi sa apelido. Next question, Ana Felicia Bajo, GMA News Online. Morning, ma'am. Ma'am, what prompted the president to support the anti-dynasty bill, given that when he was still a presidential aspirant, he said that there's nothing wrong with political dynasties. Ma'am, let me just read what he mentioned in January 2022. Why would you make political dynasty illegal? Paano kung yun ang gusto ng tao? The perception is political dynasty is bad, which is not the case. You are targeting a very specific group in society. Ang politika naman is all about performance. If you're worried about dynasties, then take everybody to an election. So ma'am, may we know what changed his mind? Katulad ng sinabi natin kanina, nagbabago ang political landscape. Maraming umaabuso. At tama naman ang Pangulo, ang kapangyarihan ng pagboto ay nasa kamay ng taumbayan. Pero dahil dito may mga naaabuso, nais ng Pangulo na ipabatid sa taumbayan na kayo ay may choice. Choice na naaayon sa merito, hindi lamang dahil pare-pareho ng apelido. Ma'am, quick follow-up lang po. How does the president define dynasty? And what are the provisions does he intend to see in the measure? And confident ba, ma'am, yung Palace na this bill will be pushed in both chambers of Congress given na we know for a fact that some lawmakers actually hail from dynasties? Kaya nga ang bilin ng Pangulo, aralin tong mabuti para maging tama ang definition ng dynasty. Thank you, ma'am. Next question, Tristan Nodalo, Newswatch. Good morning, Yusek. Lumabas din po kamakailan, from former presidential spokesperson Harry Roque, and sabi rin po ng lawyer ni Senator Bato de la Rosa ay may information po sila about an ICC warrant against Senator Ronald de la Rosa. If it truly exists, is the palace prepared to enforce it, and how? Kung meron silang alam, di ipagbigay alam nila sa lahat. Sa ngayon ay wala pa pong kumpirmasyon kung mayroong natanggap na paabiso patungkol sa existing warrant of arrest. Sa ating pagkakaalam, even the ICC could not confirm the issuance of the said warrant of arrest. So, hintayin na lamang po natin kung talagang magkakaroon ng issuance ng warrant of arrest ang ICC. Okay. But follow-up lang po, this early on, you have Senator Robin Padilla saying publicly giving advice to Senator De La Rosa that he should never surrender to a foreign power. Does Malacanang see this as encouraging to non-cooperation? And ano pong mensahe nyo kay Senator De La Rosa who has been absent rin sa Senate for quite some time? Ang mensaheng ganyan ay nagpapakita lang ng mga taong ayaw sumunod sa batas. Kapag ka po naman may valid warrant of arrest, alam naman natin kung anong dapat gawin. Hindi po dapat ina-advise na magtago at hayaang pulis na lamang ang humanap sa kanila dahil trabaho nila to. Mas magandang ibigay natin na advice ay sumunod sa batas. At kung payo natin kay Senator Bato, hindi po ako ang kanyang lawyer. Next question, Chloe Hofana, Business World. Hi, Yusek. Regarding lang po sa General Appropriations Bill for next year's budget, will the President certify this as urgent given his historically he certified the bill as urgent? Hindi ngayon. Hindi. Ngayon. Hindi. And that's for a fact, Yusek. Dahil patapos naman na sila at sa ating pagkakaalam, bago magpasko ay isusumitin nila yung enrolled copy ng GAB. In other matters, Yusek, yesterday, the peso hit an all-time low of 59.22 against the US dollar, and just this morning, it touched 59.25. Analysts say this is due to a strong US dollar and a weak local confidence. May we get the palace's reaction on this, and what steps is the administration considering to address the currency's continued weakness? Opo, we are working with the BSP and the economic team at bukas po ay magkakaroon po sila ng meeting. So bukas maaari ko po kayo bigyan ng update. Quick follow-up lang po. Does the administration worry that the peso's weakness will further stoke inflation, especially with the holiday season approaching? Tignan po natin, malamang ay matatalaka ito bukas. Next question, Janelle Maribok, UNTV.
Magandang umaga po, Yusek. Pinakakasuhan na po si Atong Ang ukol dito sa missing sa Bungeros. Ano po masasabi ng palasyo dito dahil sa mga nakalipas, nagsalita rin po ang Pangulo ukol dito? Ang nais naman lagi ng Pangulo ay dapat kung magsasampa ng kaso, ito'y naaayon sa ebidensya. Ayaw niya po ng agarang pag-iimbestiga tapos walang ebidensya dahil kawawa naman din po ang mga inosenteng tao. Kaya muli, sinasabi natin, hindi katulad ng iba, ang Pangulo po ay nais na puro ebidensya ang gamitin. Hindi madalian. Pero paano natin maialis yung pangamba pa rin ng ilan na baka magkaroon ng special treatment dito sa kaso ni Ang? On whose part? Special treatment. DOJ ay kay Ang. On the part of the DOJ, meron po silang resolution mismo. Resolution nagpapakita ng prima facie evidence na merong reasonable certainty of conviction. So, nasa kamay na po ito ng korte. So, special treatment from the court? We cannot say that. We cannot speculate on that. Thank you. Thank you. Next question, Eden Santos, Net 25. Yusek, regarding po sa mga kaso ng HIV/AIDS sa Pilipinas, medyo alarming na po yung pagdami. Merong 250,000 Filipinos live with HIV. Meron na po ba tayong update dun sa figures kung ilan po talaga? At ano po yung mga ginagawang hakbang ng gobyerno natin para matugunan po yung sa pangunguna ng DOH yung mga pasyente po na mayroong AIDS sa ating bansa? Opo, nakausap po mismo natin ang pamunuan ng DOH at sinasabi nila based sa UNAIDS 2024 Global HIV Data, may estimate na population po tayo ng 217,700 people living with HIV at with 30,800 annual new cases of HIV infections. So sa ngayon po ay pinapalawak po ng DOH ang testing sa lahat ng mga bukas centers at pinapapasok na rin po sa bawat primary care facility sa pamamagitan ng pagrepaso ng yakap para ito'y maisama itong ating mga kababayan na living with HIV. At ang DOH na rin po ang bumibili ng pre-exposure prophylaxis na nakakatulong sa pagpigil ng paghawa. Sa bahagi po ng Calabar Zone, mataas po ang mga kaso ng HIV. May we know kung meron pong nabanggit na dahilan ng DOH, bakit po doon nakakapagtala ng mataas na kaso po? Alam naman natin po ang top 3 regions, no? At kung bakit nagiging prevalent or lumalaganap ito. Ang una pa rin po, ang reason ay yung sexual contact. So, siguro mas maganda po talaga na mas malalim na pagbibigay impormasyon sa mga publiko ang maaari lang sapitin kapag hindi sila responsable sa kanilang mga aksyon. Follow-up question from Maris Umali, GMA 7. Hi, ma'am. I'm just a follow-up on the traffic and COA report. With the COA findings, does the president have any specific directives to hold specific agencies accountable, like, for example, the MMDA and some concerned DPWH offices, to make sure and to ensure that the long-standing inefficiencies will no longer contribute to the worsening traffic situation in Metro Manila? Alam naman din po ng MMDA, alam din po ng DOTR, alam din po ng ating mga ahensya kung ano ang nais ng Pangulo. Dapat lahat ng problema magawa ng solusyon. May mga pagkakataon lang siguro na may mga instances na hindi agad-agad na kayang solusyonan. Especially pagka yung patungkol sa traffic, pag itong klaseng season. Pero ginagawan po ng paraan, katulad ng sinabi po ni MMDA Chair Don Artes. Pero ma'am, yung sa mismong inefficiency in the procurement of materials, equipment, tapos yung mismong delays in the project, yun po kasi yung naging problema eh. Kaya parang may mga budget na hindi nagamit
Well, sinabi niya for flood control yan, but still, it's for a project na dapat nagbenepisyo ang mga mamamayan pero hindi nagamit. Tapos yung iba nasusoli sa National Treasury when in fact there's actually a fund that is supposedly intended for those projects. Yes, opo, tama yan. Kaya po, tinututukan na rin po ng DPWH yung mga patungkol po dyan para po maiwasan ang ganyang klaseng delay. At ang delay po kasi alam natin ito ay hindi magandang epekto ng serbisyo para sa taong bayan. So tututukan po ito ng DPWH at ng MMDA at yun din po naman ang utos ng Pangulo. Thank you, ma'am. Next question, follow-up question from Alexis Romero, Philippine Star. Yusek, actually it's about the party list reform, no? Kasi na-mention nyo kanina, the president wants the abuses addressed and the political landscape has changed. But it's in relation to the dynasties. Now, ano po bang mga thoughts ng ating Pangulo hinggil sa present party list system ngayon? The general rule, the general idea na meron ang party list. Pero sabi nga natin, kung ano man yung bill na yan, aaralin ng Pangulo. Mahirap po kasi magbigay ng opinion ngayon, but ang nasa paningin ng Pangulo ay kung ano ba ang sinasabi patungkol sa dynasty, mga magkakamag-anak na nasa politika. At sa ngayon po ay lahat po ng mga previous bills na hindi naman napasa, i-calculate po ito at aaralin po na mabuti. Ano po kaya yung mga particular concerns ng Pangulo hinggil sa kasalukuyang party list system kaya nagtulak sa kanya na hingiin sa Kongreso na i-prioritize yung reforms doon sa party list law? Marami kasi talaga umaabuso. Instead na marginalized sector ang talagang na iboboto, nagagamit na ibang mga abusong politiko. Salamat po. Next question, Sam Medinilla, Business Mirror. Ay, good morning, ma'am. Under po dun sa EO 107 na nirelease recently ni President Marcos, may TWG raw na i-create para i-review yung base pay and allowance increases ng mga MUPs. Nakalagay po doon na para raw po maging sustainable. Napag-usapan po ba ito doon sa sa LEDAC meeting kahapon at saka yung proposed na MUP pension reform na earlier na shelf ng economic managers this year po? Hindi po siya napag-usapan kahapon pero ito po ay parte na po noong nakaraang Kongreso, 19th Congress. At ipinupush din po ito ng Pangulo. Tapos last na lang po, yung proposed na increase po dun sa base pay increase tsaka yung sa allowance po, magkano po kaya yung gagastusin ng government for that starting next year at tsaka saan po kukunin yung funding? Kung saan kukunin, sabi po ng DOF at ng OES at DBM, ito po ay meron na po na nakalaan para sa 2026 budget. Bali, magkano po kaya? Sa ngayon po, wala tayong pinaka-details kung magkano, pero nakalaan po ito. Hihingin ko po ang pinaka-detalye kung magkano sa kanila. I-clarify ko lang kasi 'di ba na recently lang po na mention ni President tong increase na to. Pero yung parang yung deliberations po doon sa 2026 budget, parang nagdaan na rin po siya. Nasa final phases na po ngayon. So, paano po siya na-include doon sa... Kasi po yun ang nais ng Pangulo even before. So, talaga po na pinalano po ito. Thank you po. Next question, Maricel Halili, TV5. Magandang umaga po, Yusek. Yusek, may we have your thoughts about the new travel request of Congressman Pulong Duterte? So, he requested na makapag-travel for 2 months in 17 countries. Your thoughts on that? Nais niya magbiyahe. May pera siya. Gawin niya yung pera niya. Sabi niya, 17 countries? Nasa kanya po yun. At kailangan din siguro malaman ng constituents niya na siya ay nasa ibang bansa at nasa bakasyon ng halos more than 2 months. So wala tayong masasabi kung yan ang nais niya. But since it's a personal travel, he is not required to report to his constituent. Ganun po ba yun? Do you find this concerning in a way? Dapat malaman ng mga constituents niya dahil more than 2 months siya mawawala. Hindi po siya official travel. Kahit hindi siya official travel. Kasi lahat ng public servant dapat nagsisilbi sa bayan. At kung magbabakasyon ng mahigit 2 buwan, hindi natin alam kung paano niya i-explain ito.
sa kanyang constituents. Well, anyway, meron siya. Alam niya naman po ang kanyang ginagawa. Thank you, Yusek. Follow-up question from Chloe Ofana, Business World. Yusek, pasensya na. Ibang topic po. Maybe just get the Palace's reaction on the 3-month high unemployment rate po, which is weird kasi po ngayong holiday season dapat mas mataas po ang employment rate pero nakikita po natin na bumaba po siya hitting 3-month high. Sa ngayon, hihingin po natin ang opinyon ng DOLE. Wala pa po sa atin na ibigay na anumang update tungkol dyan. Next question, Ivy Reyes, Billionario. Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, with the President prioritizing the Independent People's Commission Act, does the ICI still have the President's confidence? Yes, still. Wala pa naman po yung batas eh. At tiwala po ang Pangulo sa mga ginagawa po ng ICI. So kahit po na-mention na po ni Ombudsman Boying Remulla na posibleng ma-dissolve at kahit na sinabi ni former Commissioner Rogelio Babe Singson na walang pangil yung ICI, Malacanang still confident? Walang pangil in a way dahil walang contempt powers. Yes po, and the budget issues before. May budget na po. Nasa kanila po yung budget. At yung printer, even before may photocopier, heavy duty. Hindi lang po siguro napansin ni ating mahal na Secretary Babe Singson. Well, anyway, walang pangil. Hindi po naman ito gagawin ng ating Pangulo kung walang pangil. Yes, oo, wala silang contempt powers because katulad na sinabi natin, hindi ito ang purpose na isinagawa itong Independent Fact-Finding Commission, kundi mag-gather lamang ng mga documents, data, evidence, na maitutulong kapag nais na isampa ang isang kaso sa DOJ o sa Ombudsman. At marami na po ang nasampahan, marami na rin po ang na-freeze ang assets. So, hindi po natin masasabi na walang naging pangil ang ICI. Next question, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Yusek, good morning. Doon sa Independent People's Commission na gustong i-prioritize ni Pangulo, di ba natin nakikita na baka magkaroon ng duplication, redundancy since meron naman tayong ombudsman? And ano ba pagkakaiba nito doon sa function ng ombudsman na Yusek? Actually, napag-usapan yan kahapon at nagbigay ng opinion ng ating Pangulo. Natignan lamang kung hindi magkakaroon ng duplication of work. At especially with the ombudsman. At wag magamit na weapon or ma-weaponize ito sa pamumulitika. At yun ang tingin natin na aaralin mabuti ng ating mga mababatas na hindi magkaroon ng duplication of work or magkaroon ng overlapping ng jurisdiction between this IPC and the Ombudsman. Last question, Kathy Valente, Manila Times. So, yes, good morning, Yusek. Yusek, can you confirm reports that Education Secretary Sani Angara and the ICT Secretary Henry Aguda are on their way out? And how's the performance evaluation po ng ating mga cabinet? Denied po, dahil kahapon lamang po ay kasama namin sila sa LEDAC meeting. At nagbigay din po sila ng kanilang mga proyekto sa private meeting with the President. So, we denied. Okay, isa pa ma'am, follow-up lang. What does the President think about the performance of his cabinet this year despite yung sunod-sunod na pagbitiw ng kanyang mga cabinet following yung mga allegations sa corruption related sa flood control? So, paano po ma-rate ng Pangulong ating cabinet this year? Sa ngayon, nakikita po ng Pangulo na ang kanyang mga cabinet secretaries ay nagtatrabaho. Nakita naman natin, sunod-sunod ang kalamidad, sunod-sunod ang bagyo, pero nandiyan pa rin po at nakakatulong tayo sa ating mga kababayan. So, kontento po ang ating Pangulo sa lahat ng kanyang mga cabinet secretaries at habang nananatili sila dyan, nandiyan pa rin po ang tiwala ng ating Pangulo sa kanila. Pero ma'am, meron bang mga susunod na sisibakin or maalis sa pwesto? Sa ngayon, wala pa sa ating na ibibigay na anumang update. Wala pa po. That is the last question, Yusek. Thank you. Maraming salamat. At bago tayo magtapos, 60 billion excess funds ng PhilHealth na gamit sa health at social service programs ng pamahalaan. Binigyan diin ngayon ng Department of Health na karamihan sa 60 billion pesos excess fund ng PhilHealth ay napakinabangan ng taumbayan.
salungat sa sinasabi ng iilan. Nagamit ang pondo sa health at social services ng pamahalaan, kagaya na lamang ng Health Emergency Allowance o HEA. Ayon sa report ng DOH noong Martes, umabot halos sa 6 million na healthcare workers ang nakinabang sa nasabing programa ng PhilHealth. Ang HEA ay ibinibigay sa mga healthcare workers na nagsilbi at nagsakripisyo para sa publiko noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic na hindi nabayaran noon. Nagamit din ang pondo para sa iba pang programa, katulad ng medical assistance to indigent and financially incapacitated patients at ang pagbili ng iba't ibang medical equipment para sa DOH hospitals, LGU hospitals, at primary care hospitals or facilities. Malaking bahagi rin dito ay napunta sa 3 DOH health facilities at sa health facilities enhancement programs. Dahil sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., walang pera ng taumbayan ang masasayang. Lahat ay napupunta sa makabuluhang programa na naglalayong maiangat ang kalidad ng pamumuhay, lalo na ang kalusugan ng bawat mamamayan. At sa usapin naman ng kalusugan, muli, zero balance billing, higit 1 milyong pasyente na ang natulungan sa loob ng 4 na buwan. Bilang bahagi ng kampanya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin pa ang healthcare sa bansa. Umabot na sa higit 1,078,000 patients ang natulungan ng zero balance billing program ng Department of Health. Matapos lamang ng 4 na buwan. Ayon sa pamunuan ng DOH, patuloy ang full implementation ng zero balance billing sa mga DOH hospitals upang tiyakin na lubos ang alagang maibibigay ng programa sa sambayanang Pilipino. Makakaasa ang mga kababayan natin na mananatiling abot kamay ang maayos na kalidad na serbisyo ng mga pampublikong hospital at libre ang pagpapagamot para sa mga lubos na nangangailangan na mga kababayan natin. 4 na buwan matapos ang sona ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Hulyo, umabot na sa 1,078,164 na pasyente ang natulungan ng Zero Balance Billing Program na direktang iniutos ng Pangulo na gawin sa mga DOH hospital. Mahigpit na mandato ni Secretary Ted Herbosa ang full implementation ng programa sa higit 80 ospital ng DOH at sinigurong madali rin ang pagpoproseso ng bill ng mga pasyente. Ilan sa mga DOH hospital na rin ang nagpatupad ng paperless billing kung saan dinadala na ang resibo sa bedside o kama ng pasyente kung saan nakasaad na zero ang babayaran nito. Ramdam rin ang Zero Balance Billing o ZBB maging ng mga pasyenteng sumasailalim sa mga komplikadong medical procedures na umaabot sa milyong piso ang halaga tulad ng dialysis, surgery at chemotherapy. Sakop ang professional fee ng doktor pati na rin ang gamot na kailangan ng pasyente basta't nasa basic accommodation ng isang DOH hospital. Tinitiyak naman ng ahensya ang tuloy-tuloy na implementasyon ng Zero Balance Billing alinsunod sa mandato ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Mapapanood naman sa DOH Facebook page ang kwento ng mga pasyenteng natulungan ng Zero Balance Billing. At dito na po rin tatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa bagong Pilipinas. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition.
anak ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you. Maraming salamat po. Good night. contributions are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang langit kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag ni siyudad ng Anton, agbyag ni Manalo ng Tambakon, agbyag tayo ang Diyos kaya kinakatakilan. Mabuhay Apo, the Candon City, and our province of Ilocos Sur. Happy Tobacco Festival 2023!
celebrar the City Fiesta. Thank you very much and congratulations to each and everyone. Okay? Mabuhay kayo sa kayamin na participants in the street dancing. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work. Because this area used to... Dahil po yan sa paputok na boga, 5-star at mga hindi matukoy na uri ng paputok. RMN Network News. Nakabantay pa rin ng Bureau of Fire Protection sa mga insidente ng sunog kasabay ng pagsalubong sa bagong taon. Sa datos ng ahensya, umaabot na sa 9 sunog na sanhi ng paputok. Ang kanilang naitala ngayong Disyembre habang nasa 16 naman ang sugatan at 2 ang nasawi. Sa panayam ng DZXL News, sinabi ni Fire Superintendent Anthony Arroyo, ang Public Information Service Chief at spokesperson ng BFP, na pinakahuling insidente ay nangyari sa Barili, Cebu nitong linggo lamang. 8 tindahan kasi ng paputok ang natupok matapos na testingin ng 2 buyer ang binili nilang triangulo na agad na kumala sa magkakatabing pwesto. Binigyan din pa ni Arroyo na bagamat legal, ang paputok ay hindi pa rin ito ligtas sa maling paghawak o pagtransport. Pagtransport ng mga pagbili ng mga nasabing legal na paputok ay hindi properly na lagay sa tamang lalagyanan o di kaya open siya for any possible na ignition tulad ng cigarette butts at iba pang pwedeng maging dahilan ng sunog or ng ignition doon sa mga napakasensitibo kasi ang mga firecracker and pyrotechnics. So yun po ang mga na-recorded natin for this month, total of 9 and plus 17 ay nasa 26 na po for this year compared sa last year na 39. Kasabay niyan mga kasama, puspusan ang panawagan ng BFP sa publiko na huwag gumamit ng paputok. Mahigpit din ang paalala nito lalo na sa mga kabataan na huwag mamulot ng paputok na hindi naman pumutok. Hanggat maaari, wag nang gumamit ng paputok at pailaw. Gumamit na lang ng ibang bagay na gumagawa ng ingay at ilaw. Torotot, halimbawa, no, wag ipahawak. Yung nabalitaan natin, no, yung bata na nasawi at yung injured yung kanyang kaibigan or yung kasama. Wag ipapahawak o bibigyan ng kahit na anong uri ng paputok ang mga bata. No, maging anumang pailaw ay dapat na may patnubay at nagbabantay o pagbabantay ng mga nakakatanda. Pakiusap po dahil sa karamihan na naputulan ng kamay, nasawi ng kabataan ay dahil sa talagang walang tamang gabay. Sa ngayon mga kasama, nasa Code Red Alert na ang Bureau of Fire Protection kasabay na rin ang kanilang Oplan paalala iwas paputok upang matiyak ang kahandaan sa pagsalubong sa bagong taon. RMN Network News. Presyo ng mga pailaw at paputok sa Cubao, tumaas na 2 araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Pagdagsa ng mga mamimili, inaasahan na bukas. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Lestor Aler. RMN Live Report! Balikan na lang natin ang report ni kasamang Lestor Aler
Bentahan pa rin ang bilog na prutas, paputok at torotot. Inaasahang lalakas mamaya hanggang bukas, bisperas ng bagong taon. Ayon po yan sa ilang mga nagtitinda. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Chill Emprido. RMN Live Report! Inaasahang sisikla mamaya hanggang bukas ang bentahan ng bilog na prutas, paputok at torotot isang araw bago ang pagsalubong ng bagong taon. Ayon kay Abdul Jahil at Jam Cruz, bukas, bisperas ng bagong taon nila, inaasahan itong mas maraming mamimili para sa nasabing mga produkto. Asahan na rin daw ang taas presyo nito bukas, lalo pat mataas na ang demanda sa mga mamimili. Katapusan po ng December. 31 talaga? Oo. Doon din inaasahan mabenta? Sa ngayon, nilalatag ba namin yung mga loses? Taas ba yung presyo ng torotot at ng paputok? Oo, tataas yun. Tataas talaga? Lahat ng mga items na tataas yun. Tataas talaga? Oo. Okay naman po. Kagaya kahapon, okay pa naman. Ano ba, tumal ba? Malakas na? Nung first day, matumal. Ngayon, okay na po siya. Malakas na siya. Ay, kamusta ang presyo? Ganun pa rin po, mataas pa rin siya. Na-expect na marami yung bibili. Sana po, mamaya. Mamaya. Bukas, sana maubos na yan. Sa ngayon, pabenta naman na ang ilang paputok, gayon din yung mga prutas kumpara nung mga nakaraang araw. May ilan kasi na ayaw na makipagsabayan pa bukas sa pamimili. Umaasa naman ang mga nagtitinda na makabawi sa kanilang ipinupunan at magkaroon ng maayos na benta sa pagsalubong sa bagong taon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, sa Top RMN. RMN Network News! Dako tayo dyan po sa Cubao sa Quezon City dahil po yung presyo ng mga pailaw at paputok tumaas na 2 araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Pagdagsa ng mga mamimili, inaasahan bukas. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Lestor Aler. RMN Live Report! May paggalaw sa presyo ng mga binibentang paputok at pailaw dito sa loob ng Araneta City sa Cubao, Quezon City, kung saan dumoble ang presyo ng mga lokal na paputok 2 araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Ang sa mga nakausap nating mga retailer, bagamat may supply ng mga paputok ay mataas naman ang kinakailangan nilang puhunan para rito. Posible rin makadagdagan nila sa pagtaas ng presyo ang kaunting oras sa paggawa ng mga pailaw at paputok. Pakinggan natin ang tinig ng mga retailers na ating nakapanayama. Yung Quitis, yung Sawa, yung TriStar, halos doble ng taas ang lokal. Pero yung pailaw, okay lang. May supply, pero napakataas. Hindi na namin nang kayang kunin. Maaaring tumaas pa yan bukas kasi gahol na sila gumawa kaya mataas na yung presyo. Bukod doon, konti yung dumating na pulbura. Ang Quitis mula sa 10 piso ang halagang kada piraso, itinitinda na ito sa 20 pesos. Sa fireworks naman, nasa 1,000 hanggang 35,000 pesos ang presyo, depende sa klase at laki. 100 hanggang 150 pesos naman sa Lucis, habang ang fountain naman na dating nasa 150 pesos, ngayon ay 300 pesos na. Sa kabila nito ay unti-unti naman nagsisidatingan na ang mga mamimili na humahabol na makabili ng paputok. Inaasahan naman nila na mas mararami pa ang mamimili bukas, bisperas ng bagong taon, lalo na tuling araw na rin nila ng kanilang pagtitinda sa lugar. Samantala, mataas din ang bentahan ng mga torotot at iba pang pampaingin na ibinibenta dito sa Araneta City. Nasa 80 hanggang 120 pesos ang kada piraso ng torotot, depende sa klase. 100 pesos naman ang rakatak na isang kahoy na baril at 3,000 pesos naman para sa electronic firecracker. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, sa TAC RMN. RMN Network News! Sa Divisoria tayo mga kasama, ramdam na po ang bahagyang pagtaas ng presyo ng mga bilog na prutas na mabenta ngayong bagong taon. Kabilang po dyan ang longga na nasa 280 pesos kada kilo. Ang grapes sa seedless ay nasa 160 hanggang 200 pesos kada kilo. Habang ang suha ay 80 pesos po ang kada piraso. Habang ang dalandan at chico 100 pesos per kilo, kiat-kiat 50 pesos isang balot. Habang ang melon 60 pesos ang kada isa. Ang pinya mga kasama, 100 piso kada piraso. Pakwan, 220 pesos. Orange at lemon, 25 pesos ang bawat isa. Habang ang Fuji apple ay 50 pesos po ang 3 piraso. Habang ang kiwi ay 100 pesos ang 3. Habang ang bayabas naman ay nasa 150 pesos kada kilo.
Ayon po sa ilang fruit vendors, matumal pa ngayon kumpara sa kaprehong panahon noong nakalipas sa taon ang bentahan ng mga prutas. Gayunpaman, inaasahan na dadagsa ang mga mamimili mamayang hapon o hanggang bukas, besperas ng bagong taon. RMN Network News. Sa iba pang balita, kaisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Sambayanang Pilipino sa paggunita na ika-129 na anibersaryo ng kabayanihan ni Gat Jose Rizal. Sa kanyang Rizal Day message, sinabi po ng Pangulo na ang sakripisyo at pagiging martir ni Rizal ang gumising sa kamalayan ng mga Pilipino bilang isang malayang bayan na may dignidad at kakayahang hubugin ang sariling kinabukasan. Binigyan din pa ng Pangulo na sa panahong hinihingi ng taong bayan ang integridad at pananagutan mula sa mga pinuno na nanatili namang mahalagang gabay ang buhay at ang mga aral ni Rizal. Dinagdag pa ng ating Pangulo na mga prinsipyo ipinaglaban ng pambansang bayani ay dapat na magsilbing pamantayan ng lahat, mapapribado man o pampublikong sektor, at dapat manaig ang pagmamahal sa bayan kaysa pansariling interes. Naway magsilbihan niya inspirasyon lalong-lalo na sa mga kabataan ng kabayanihan ni Gat Jose Rizal habang patuloy ang sama-samang pagsisikap sa nation building at sa pagtataguyod ng hustisya na ipinaglaban ng ating pambansang bayani. RMN Network News. Sa kaugnay na balita, paglaya laban sa pang-aabuso, pagkakawatak-watak at kasamaan. Kabilang po sa mensahe ni VP Sara Duterte ngayong Rizal Day. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Joyce Adra. RMN Live Report. Naging tapok sa mensahe ni Vice President Sara Duterte ngayong Rizal Day ang paniniwala ng kalayaan ay hindi lamang ang paglaya mula sa pwersang dayuhan. Ayon kay VP Sara, ang kalayaan ay pati na rin sa isip at damdamin mula sa pang-aabuso, pagkakawatak-watak at kasamaan. Sinabi rin ni VP Sara na sa paggunita ng mga sakripisyo ni Dr. Jose Rizal, dapat manumbalik ang ating lakas at tapang na manindigan para sa katotohanan at katarungan. Hindi rin anya dapat hayaan na mamatay ang diwa ng karunungan at pagkakaisa. Ang tunay na aral ni Rizal ay malinaw. Ang kalayaan ay hindi lamang paglaya mula sa puwersang dayuhan, kundi pati na rin ang paglaya ng ating isip at damdamin mula sa pang-aabuso, pagkawatak-watak at kasamaan. Sa paggunita natin sa kanyang sakripisyo, manumbalik nawa ang ating lakas at tapang na manindigan para sa katotohanan at katarungan. Huwag nating hayaang mamatay ang diwa ng karunungan at pagkakaisa. Kinilala rin ni VP Sara ang ipinamana ni Dr. Rizal hinggil sa diwa ng walang takot na pagmamahal sa bayan at ang pangarap ng tunay na kalayaan na nakabatay sa liwanag ng kaalaman. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes Adra, Tatak RMN Network News. 12:16 po tayo ng magandang tanghali mga kasama. Magkakaroon ng ilang pagbabago sa isasagawang traslasyon ng Nazareno sa Quiapo, Maynila sa darating na Enero 9. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ng Technical Advisor ng Quiapo Church na si Sir Alex Irasga, babawasan ang entrance at exit sa simbahan ng Quiapo para sa mga dadalo sa misa. Yung dati ho ay pinapayagan natin pumasok sa may gilid po ng Hidalgo. Nawala na po yan. No? Dati ho pinapayagan na. Kung kayo ho ay papasok sa Hidalgo, hanggang doon lang ho kayo sa labas ng simbahan. Kung kayo po ay papasok via Carriedo, hanggang doon lang ho kayo sa labas ng simbahan sa may Plaza San Juan. Yun ho, yung Evangelista, yan po ay sarado para ho sa exit route ng mga magsisimba. Yun pong Quezon Boulevard, Plaza Miranda, hanggang Carlos Palanca, hindi po natin pinahihimpilan ng mga tao at sasakyan yan dahil dyan po ang daanan ng mga palabas ng simbahan at paikuto sa eastbound naman ng Quezon Boulevard. Samantala, bagamat hindi magbabago ang ruta ng andas mula sa Quirino Grandstand hanggang sa Quiapo Church, may mga isasarang daan para mas maging maayos ang daloy ng prosesyon.
Ang una pong isasara sa pasukan ng mga tao ay yung kanto ng Rojas Boulevard at saka ng Katigbak Driveway at Padre Burgos. Hindi po yan papayagan sa anumang uri ng sasakyan at mga tao. Ang pangalawang pagbabago, ang Ayala Bridge po, ang Carlos Palanca, ang Pikasal, punong-puno na po ng mga tao yan bago pa ho dumating ang ating imahen, ang ating pong prosesyon. Ngayon po, isasara po natin yan dahil based on our experiences, yung mga tao sa Ayala Bridge ay nagiging problema sa pag-akyat ng imahin, papakyat ng tulad. Sa kabilang side naman po, parehas po ang Carlos Palanca at ang kalsada ng Pikasal ay sarado pati sa mga mamamasan at nananampalataya. Mula ho kanto ng Quezon Boulevard, yung buong kabaan ng Carlos Palanca hanggang umabot ho dun sa may Pikasal, hindi ho papayagan na yan ay mapuno ng mga tao. Yung mga kasama ang tinig ng Technical Advisor ng Quiapo Church na si Alex Irasga sa panayam ng DZXL RMN Manila. Pagtitiyak pa ni Irasga, magkakabit sila ng mga signages at audio-visual presentation para maging gabay ng mga debotong dadalo sa pista ng Poong Nazareno. RMN Network News. Mga balitang dapat pang abangan, ethics complaint, posibleng ihain laban kay Representative Leviste dahil sa umunoy puwersahan at iligal na pagkuha ng Cabral Files. RMN Network News. May bundag Pilipinas sa idupos. Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia, magbabalik ang RMN Network News. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN, maligayang Pasko mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan mga kasama, ang DOH, AFAB at ang PGB lumagda sa tripartite agreement para yan sa serbisyong pangkalusugan. Kasama natin mula sa RMN Bataan, si Radyoman Mike Sigaral. RMN Live Report. Lumagda sa isang tripartite agreement ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan, Authority of the Freeport Area of Bataan at Department of Health upang higit pang patatagin ang sektor ng kalusugan at matiyak ang dekalidad, episyente at abot-kayang serbisyong medikal para sa mga Bataenyo. Sinagawa ang seremonya ng paglagda sa tanggapan ni DOH Secretary Teodoro Herbosa. Layunin ng kasunduan na pagtibayin ang koordinasyon at suporta ng bawat ahensya sa paghahatid ng mga medical equipment, serbisyong pangkalusugan at iba pang mahalagang pangangailangan ng mga ospital upang mapaigting ang isang mas maayos at epektibong healthcare system sa lalawigan ng Bataan. Pinangunahan ang paglagda nila DOH Secretary Teodoro Herbosa, Central Luzon Center for Health Development Regional Director Corazon Flores, AFAB Administrator and CEO Hussein Pangandaman at FAB-GH Chief of Hospital Dr. Hector Santos. Ay sa mga opisyal, inaasang magbubunga ang kasunduan ng mas pinalakas na serbisyong medikal para sa publiko. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Sigaral, Tatak, RMN. RMN Network News. Mula Bataan, dako naman tayo dyan po sa Baguio City dahil meron pong naitala na kauna-unahang kaso ng basag kotse. Kasama natin sa balitang yan si Idol Gilbert Bermudez ng IFM Baguio. RMN Live Report.
Muling nagpaalala ang Baguio City Police Office o BCPO sa mga motorista at turista na maging maingat at responsable sa pagpaparada ng kanilang mga sasakyan sa lungsod ng Baguio. Kasunod ng isang insidente ng basag kotse na naganap kamakailan malapit sa Baguio City Hall. Ayon kay BCPO Public Information Officer Police Major Marcy Grace Moron, may person of interest na ang pulisya kaugnay sa nasabing insidente. Batay sa paunang investigasyon, ipinarada ng driver ang kanyang sasakyan sa ibaba ng City Hall habang sila ay kumakain. Subalit nang bumalik ang may-ari bandang alas 9 ng gabi, napag-alaman niyang basag na ang salamin ng isa sa mga pinto ng sasakyan. Bukod dito, nawala rin ang isang DSLR camera na nasa loob ng sasakyan. Dahil dito, pinayuhan ng BCPO ang publiko na magparada lamang sa mga maliliwanag na lugar. Mas mainam kung may CCTV cameras at kung maaari ay gumamit ng car alarm at iba pang security devices. Binigyang diin din ni Police Major Maron ang kahalagahan ng pag-iwas sa mga hindi itinalagang parking areas. Nilinaw rin ng opisyal na ito ang kauna-unahang insidente ng basag kotse na naitala ng BCPO ngayong Yuletide season. Nanawagan naman ng BCPO sa publiko na huwag basta-basta maniwala sa mga hindi beripikadong impormasyon na kumakalat sa social media. Ito ay kaugnay ng isang post na nagsasabing may CCTV sa lugar ngunit di umano'y naka-off dahilan upang hindi umano matukoy ang suspect. Samantala, nasa kustodiya na ng pulisya ang kopya ng CCTV footage at patuloy ang investigasyon dahil mayroon ng person of interest sa kaso. Kasama mo mula rito sa 103.9 IFM Baguio. Ito si Idol Gilbert Bermudez, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, ethics complaint posibleng ihain laban kay Congressman Leviste dahil sa umano'y puwersahan at iligal na pagkuha ng Cabral Files. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Gerald B. Ulep. RMN Live Report. Papatas ang umuray persahan at illegal na pagkuha ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste sa Cabral Files sa opisina ni dating DPWH Undersecretary Catalina Cabrala. Ayon kay House Committee on Public Accounts Chairperson Terry Ridona, dahil sa mga ginawang hakbang ni Leviste ay pwede itong mahainan ng ethics complaint. Anya nung unay igirigit ng mambabatas na mayroong direktiba sa kanya si DPWH Secretary Vince Dizon para makuha ang mahalagang dokumento mula kay Cabrala. Pero mariin ngayong itinanggi ni Dizon na nagbigay ito ng otoridad para kumuha ng files mula sa nating opisyal ng DPWH. Dahil ito ipinunto ni Ridon na mga aligasyon ng hindi tamang pagkuha ng files at ang pag-reproduce ng official documents ay makukwestiyon ang ethical duties ng mga mababatas, kabilang na ang pagrespeto sa batas, pag-iwas sa pag-apto sa posisyon at ang pagprotekta sa integridad ng congressional inquiries. Hindi anya nila papayagang maging venue ang Kamara kuha ng mga questionable ebidensya at itaan ang legitimacy sa pamamagitan ng publicity. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald RMN Network News. Mga politiko at cabinet members sa sinasabing nasa Cabral Files dapat masuri at mabigyan report ng DBM. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batak. RMN Live Report. Iginit ni Senate President Tito Soto III na mahalagang masuri ang Cabral Files na naglalaman ng umano'y mga politiko at mga cabinet members na nagpasok ng bilyong-bilyong pisong halaga ng mga proyekto sa 2025 national budget. Ipinunto ni Soto na madali lang kung may sinasabing listahan mula sa DPWH, pero ang dapat na tanong dito ay kung napondohan ba ang mga proyektong ipinasok. Dapat anyang makapagbigay ng report ang Department of Budget and Management kung nakapaglabas ba sila ng pondo tulad ng pag-i-issue ng SARO o Special Allotment Release Order at NCA o Notice of Cash Allotment at kung naipatupad ba ang mga proyekto. Kung may listahan ng DPWH ng mga projects, hindi yun ang dapat tanong doon. Ang tanong, may SARO ba? Na-release ba? Meron bang NCA? Alin ang mga na-implement? Alin ang hindi na-implement? Alin na for later release ng presidente? Alin ang na-veto ng presidente? So it's not just basta a list. Kailangan alam mo. Alam ng DBM. Sinabi pa ni Soto na hindi lamang ito basta listahan at mahalagang alam ito ng DBM upang maging malinaw dahil kung listahan lamang ay madali lamang maglabas nito. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. Sa kaugnay pa rin balita, hindi dapat ipagdamot
sa publiko kung anuman ang nilalaman ng tinaguriang Cabral Files. Reaksyon niya ng constitutional expert na si Atty. Domingo Cayosa kaugnay ng pagtatalo sa hawak na dokumento ni Batangas Representative Leandro Leviste. Paliwanag ni Atty. Cayosa kung paano man nakuha ng mambabatas ang nasabing files na naglalaman ng mga pangalan ng mga taong sangkot sa alokasyon ng pondo sa 2025 national budget ay hindi na anya mahalaga. Ang files na ito, ang record nito, ang may-ari gobyerno, hindi private property ito. Public record ho yan ng gobyerno kasi yan ho yung listahan ng mga kung saan na ina-allocate o sinong humihingi ng mga allocation dun sa budget ng DPWH. Entitled naman ng taong bayan at ang justisya na malaman ano ba talaga ang laman yan. But nagtataka nga ho tayo kung bakit walang basbas. Kasi malinaw ho naman na yung file na yan, hindi ho personal property nung namatay na Yusek. Duda pa si Cayosa sa tunay na layunin kung bakit tila inililihis ang issue gayong public document ito. Bukod po sa namayapang opisyal, tiniyak din niya na alam ito na ibang tauhan ng DPWH. Ginagamitan ulit tayo at mga technicalities at linilihis o kaya ginugulo ang kaisipan ng taong bayan. The fact remains that that file pertains to government transactions. It is with government public official. Nagtataka ho tayo kung bakit napakatagal na ilabas ang laman ng files na yan. It's pretty obvious na mukhang pinoprotektahan kung sino man ang nasa file na yan. Kasama ang tinig ng constitutional expert at dating IBP President Atty. Domingo Cayosa sa panayam ng DZXL-RMN Manila. Sa pinakahuling impormasyon, nakatakdang isailalim sa forensic examination ng hard drive ng computer ng namayapang DPWH Undersecretary Catalina Cabral. RMN Network News. Dalawang board of directors naman ng SunWest Group of Company sinilbihan na ng warrant of arrest ng CIDG Bicol. Ang kasama natin sa balitang yan si Rajuman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. RMN Live Report. Sabay na isinerve ng Criminal Investigation Detection Group, CIDG Bicol, sa pamumuno ni Police Colonel Rigada. Ayon kay Rigada na dumating sa kanila ang warrant of arrest ng dalawang board of directors kung saan agad nilang pinuntahan ang bahay ng unang board of director ng SunWest Group of Company. Subalit wala. Ayon sa may bahay, umano ay umalis at hindi pa bumabalik. Sa bahay ng pangalawang board of director nang dumating ang mga tauhan at si Colonel Rigada, kalabas na wala din sa tahanan. Umalis din anya. Matapos ang kanilang pag-serve, kinausap ang may bahay na huwag nang magtago ang mga akusado dahil lalong binibigat ang kanilang kaso. Ininaw ni Colonel Rigada na dapat pagdating, huwag nang hintayin na arestin pa pagkos voluntaryong sumuko para anya maprotektahan. Subalit kapag hindi sumuko, ang CIBD ay nakahanda para tugisin ang may nakabintin na mga warrant of arrest sa kasong pandrambong at kasong falsification of public documents sa flood control at ghost project. Sa ilalim, dating ako Bicol Portuguese Elizalde Ku. Kasama mo sa RMN Legazpi Province, Nico Wigan, Radyo Manlayo Barciliano, Tatak RMN. RMN Network News. Pagrepaso naman sa 2026 national budget, sinimulan na ng ehekutibo. Ang kasama natin mula sa Palasyo ng Malacanang, si Rajuman Chanel Salazar. RMN Live Report. Sinimula na nga ng ehekutibo ang masusing pagrepaso sa ratipikadong 2026 General Appropriations Act na natanggap nitong December 29 mula sa Kongreso. Ayon kay Executive Secretary Ralph Recto, personal na sinusuri ng Pangulo at ng kanyang gabinete ang lahat ng pondo at probisyon upang matiyak ang anumang binago mula sa original na National Expenditure Program. Layo nitong masiguro na ang 2026 budget ay hindi lang pasado sa batas at teknikal na pamantayan kundi tunay na tumutugon sa pangangailangan ng sambayanang Pilipino. Tatagal ng higit kumulang 1 linggo ang review bago tuluyang ipatupad ang pondo. Tiniyak ng palasyo na hindi maantala ang operasyon ng gobyerno kahit may panandali ang reenacted budget at iginiit na ang maingat na pagsusuri ay para mapangalagaan
ang disiplina sa pondo at masigurong ang buwis ng mamamayan ay napupunta sa tama at kapaki-pakinabang na proyekto. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Mansional Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. 12:32 mga kasama. Sa iba pang balita, hindi pa tuluyang isinasara ng Quezon City Police District ang kaso ng missing bride-to-be na si Shera De Juan. Ito'y matapos matagpo ang ligtas si Shera sa Season Pangasinan kahapon at kaninang madaling araw ay naibalik na sa kanyang pamilya. Sa panayam ng DZXL News, sinabi ni QCPD Public Information Chief, Police Major Jennifer Ganaban na hindi pa nailalahad ni Shera ang totoong kwento kung paano siya nakarating ng Pangasinan. Nung nga pong umalis siya nung December 10 ay pupunta po talaga siya na bibili ng sapatos at allegedly ay sumakay po siya ng SUV. At nung hindi pa po malinaw sa kanya kung papaano, nung tanungin siya kung paano siya nakarating ng Pangasinan. Kagabi kasi or kanina pong madaling araw ang sagot po niya is gusto niyang magpahinga. Kaya hinayaan po muna siya, hindi muna siya nakapagbigay ng kung ano pa mang karagdagang details dahil gusto daw po niyang magpahinga. Sa pagsusuri naman ng medical doctor ng QCPD, normal naman ang kondisyon ni Shera, maliban na lamang sa pagsakit ng tiyan at panghihina. Base pa sa impormasyon, nakita ang babae na palakad-lakad sa bypass road, ito'y sabay ng Season bago i-report sa pulisya. Sa ngayon, hindi pa iniaalis ng pulisya ang anggulo ng pagdukot at saplit ang pagtangay kay Shera. Hindi pa po malinaw sa atin ngayon kung papaano at saan siya nag-stay kasi ang sabi po nung nakakita sa kanya, kahapon lang talaga siya nakita at yun nga, binihisan nila kahapon bago siya umuwi. At nung tanungin po si Miss Shera is yun nga kung mapapansin niyo po yung video na nilabas is ang sinasabi niya is naglakad-lakad lang siya. Yung isa pang tinitingnan po natin ngayon, ang sabi po initially daw ni Miss Shera is isinakay siya sa isang SUV. So chinecheck po natin kung isinakay ba talaga siya or sumakay siya. Opo, kasi magkaiba po yun kung isinakay siya, ay ibig sabihin against her will or kung sumakay ba talaga siya at willing siya na pumunta doon. Mga kasama ang tinig ni QCPD Public Information Office Chief Police Major Jennifer Ganaban sa panayam ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. RMN News Exclusive. Mga kasama, sa bawat butil ng bigas, may kwento ng hirap, pag-asa at pagpupunyagi. Ngayong 2025, hinarap ng sektor ng agrikultura ang matinding pagsubok mula po sa pagtaas ng presyo ng palay at bigas, kakulangan ng supply at epekto ng kalamidad sa ani hanggang sa hamon ng importasyon at proteksyon ng mga lokal na magsasaka. Balikan natin mga kasama kung papaano nilabanan at patuloy na nilalabanan ng Department of Agriculture ang mga hamon para sa matatag at sapat na pagkain para po sa bawat Pilipino. Yan po ay sa RMN IFM Year-End Report ni na Radyoman Gerald Ulep, editor na si Nico Edles at ang kanilang executive producer na si Justice Martinez. Sabay-sabay silang bumibili, sabay-sabay sumasabay din ang pag-akyat ng bigas. Kaya kailangan natin lagyan nga ng price cap. At lagi kong pinapaalala sa lahat ng mga kasamahan ko, hindi lamang na kailangan na may sapat na pagkain, ay kailangan may presyo na kayang bilhin ng taong bayan. Marami ang nagduda. Marami ang hindi naniniwala na maisa sa katuparan. Para sa ilan, suntok sa buwan ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na 20 pesos na kada kilo ng bigas. Pangako ang kanyang binigyang diin sa State of the Nation Address maging noong panahon ng kampanya. Bagamat hindi ito para sa lahat at nananatiling nakasandig sa subsidiya, unti-unti itong umusad para sa mga pamilyang kabilang sa mahihirap at vulnerable sectors. Kabilang sa mga prioridad na benepisaryo nito ang senior citizens, persons with disabilities, solo parents, indigenous people at low-income earners.
Pagdating ng Pebrero, nagdeklara si Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ng food security emergency dahil sa mabilis na pagtaas ng presyo ng bigas sa bansa. The amended RTL, the NPCC shall declare a food security emergency on rice based on the following conditions existing. 1. Supply shortage or extraordinary increase in price. During the last NPCC meeting, the DA presented data that showed that even with the tariff cuts and the world prices of rice going down, the retail prices have not gone down significantly. Thus, the current level of prices is extraordinary. The NPCC recognizes this condition in principle and agreed to recommend to the Secretary of the DA the declaration of food security emergency on rice. Upang maibsan ang bigat sa mga mamimili, nagpatupad ang DA ng bagong MSRP sa bigas. Mula 45, ibinaba sa 43 pesos kada kilo ang presyo ng imported rice. Noong Abril, inanunsyo ng DA ang pagsisimula ng pilot implementation ng 20 pesos na kada kilo ng bigas sa Visayas at piling LGUs. Ngunit pansamantala itong ipinagpaliban dahil sa mga regulasyon ng Commission on Elections. Pagdating ng Agosto ay pinag-utos ng Pangulo ang 60-day suspension ng rice importation, isang hakbang para protektahan ang mga lokal na magsasaka at mapatatag ang presyo ng palay na pinalawig ito hanggang katapusan ng taon. Kasabay nito ang pagpapalakas ng 20 bigas kadiwa rolling stores at palay buying programs ng pamahalaan. Sa pagpasok ng Nobyembre, inanunsyo ng DA na nasa 81 sa 82 probinsya na ang may access sa 20 pesos na kada kilo ng bigas. Mula sa orihinal na 136 na sites, lumobo naman sa 427 sites sa buong bansa o halos 1.2 milyong Pilipino na ang nakinabang mula sa mas murang bigas. Sa gitna ng mga bagyo at kalamidad, kumilos ang National Food Authority upang maglabas ng buffer stock para sa relief operations. Kasabay dito, binili ng NFA ang mga naluging palay upang maiangat ang kita ng mga magsasakang pinakanapinsala. Sa kabila ng hamon at kalamidad, tiniyak ng DA na sapat ang supply ng bigas hanggang katapusan ng 2025. Initially, itong program ng DA was supposed to last for until December. And pwede pang extension hanggang February. But our President has given the directive to the Department of Agriculture to formulate this to be sustainable and ituloy-tuloy hanggang 2028. Ito ang larawan ng mga hakbang, pagsubok at tagumpay ng Department of Agriculture ngayong taong 2025. Isang taon ng pagpupunyagi para sa mas abot kayang presyo ng bigas, protektadong magsasaka at mas matatag na seguridad sa pagkain. Kasama mo sa RMN Manila para sa RMN News sa Year-End Report. Radyo Man Gerald, Biulet Tatak, RMN. Network News. RMN Showbiz Report. May kasama Carla Estrada, nagsalita na patungkol sa rumored romance ng kanyang anak na si Daniel Padilla at ang aktresa si Kyla Estrada. Makichika tayo kay Myra Jane Sayaw. Nagsalita na ang aktres na si Carla Estrada patungkol sa umunay rumored romance ng kanyang anak na si Daniel Padilla at aktres na si Kyla Estrada. Pag-amin ni Carla, ilang beses na niyang na-meet si Kyla dahil matalik niya ring kaibigan ang mga magulang nito na sina Janice de Belen at John Estrada. Gayunman, hindi raw para manguna siya sa mga nangyayari sa buhay ni Daniel dahil nasa tamang edad na raw ito. Dagdag pa ng aktres, hanggat masaya ang kanyang anak, ay masaya na rin ito bilang ina. Kamakailan ng ilang beses na maispatan si Daniel at Kyla na magkasama sa iba't ibang events na nagpalakas ng mga espekulasyon ng netizens. At yan ang ating showbiz chika. Ako si Myra Jane Sayaw, Tatak RMN. RMN Network News. RMN Network News. At sumayin niyo po ang mga naunang mga balita. Ako po si Radyoman Angel Garcia mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. 2 araw na lang. Happy New Year na! Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon.
reaching millions nationwide and worldwide. For more than 70 years, Tatak RMN. Ako po si Drew San Fernando at magbabalik po ang RMN Network News mamayang alas 5:30 ng hapon. Lakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. At yan, nagitikang runan nga damag iti Tiradpas News. Kas panang lagip ti may ka 129 nga anibersaryo iti kinabanwar ken martyrdom ni Dr. Jose Rizal na angay ti wreath-laying ceremony nga indauluan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti panakitinulong ti Masantol PNP, BFP ken PCG. Sakbay ti dayta nga detalye at iti paulo ti damag iti Tiradpas News. President Ferdinand Marcos Jr. nakipasat iti pananglagip iti maika 129 nga anibersaryo iti kinabarwan kin martyrdom ni Dr. Jose Rizal. Po, asahan po ninyo na sa puso ng lahat ng Marcos ay may lugar na hindi mawawala. Budget calendar iti deliberasyon iti Kongreso maipapan iti naisingasing a pondo mabaliwan. Kunan ko na hindi pwedeng gamitin yung lumang schedule sa bagong proseso kasi ito naging itong mga transparency initiatives bagong proseso to but using the old calendar kaya umabot tayo na ganito. I think first time yata. Safeguard ten program appropriations ti 2026 budget tapos saan nga mausar iti dakes impasigurado ti Solon. Nakita niyo po yung gap, nandun po di ba yung mga numero ng unprogrammed appropriation. Sa ilalim po nun, maraming special provision sa ilalim nun. Ang naka-specify po doon kung ano talaga para saan lang. What are the authorized uses of the items under unprogrammed appropriation. So, very clear. Deployment kadagiti enforcers babay ni ti biyaheros iti so magmamanungal daw sakbay ti Barawatawe nagtultuloy. From the most trusted news center ditoy amyanan, daytoy ti Tiradpas News. Naimbag nga oras kailian, siyak ni Jerry Gabon katitay, danon may kada kayo, dagiti detalye ti damag. Kas pananglaglagip ti may ka 129 nga anibersaryo ti kinabanwar ken martyrdom ni Dr. Jose Rizal na angay ti wreath-laying ceremony ngayon dauluan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Damag manipod kini Alma Carlos. Indaulwan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti pananglagip iti maika 129 nga anibersaryo iti kinabanwar kin martyrdom ni Dr. Jose Rizal iti Rizal National Monument iti Rizal Park, siyudad iti Manila itangal daw December 30, 2025. Ti programa ket adaan iti tema a Rizal sa pagbangon ng mga mamamayan, aral at diwa mo ang tunay na gabay. Nairugi iti anibersaryo babaen iti seremonya iti panangitagay, iti bandera kalpasan ang nagturong ti Presidente iti sentro iti monumento para iti seremonya iti wreath-laying ceremony. Iti mensahe ti Presidente nagpanawagan kadagiti Pilipino nang runa kadagiti agtutubo nga agbalin ko mga inspirasyon da iti kabibiyag ni Rizal amang itandudo iti integridad, panagraam iti kinapudno kin panagayat iti pagilian. Sigon iti National Historical Commission on Philippines, iti pananglagip itatawan ket pananglagip kadagiti immortal eleksyon manipod iti biag ken gapwanan iti maysa kadagiti national abanwar iti pagilian. Iti panangipasango kadagiti baro akarit kas maysa a nasyon gin umili. Kagidan iti panakarambak iti Rizal Day, indaulwan pa iti Presidente iti panangted iti pamaskong ninyo na kahit hindi tayo nagkikita, kahit hindi tayo nagsasama, kahit hindi tayo nag-uusap, at sa television na lang tayo nagkikita, asahan po ninyo na sa puso ng pamilya Marcos mula po
mula po sa mother ko, si Imelda, po, sa First Lady, sa lahat po ng aking pamilya. Hindi lamang ng First Family, kung hindi yung buong pamilyang Marcos po, asahan po ninyo na sa puso ng lahat ng Marcos ay may lugar na hindi mawawala. At pag binuksan po yan, makikita po ng mga doktor, may nakasulat doon, firm. Kaya maraming salamat sa inyong tulong. Hindi ko po masusuklian ang inyong napakagandang loob na ipinakita sa amin sa ilang taon na. Siguro labis na sa isang dekada na tayo ay nagsasama. Asahan po ninyo at hindi po kami nakakakalimot. Lagi kayo'y nasa isip namin at mas mahalaga, lagi kayo ay nasa puso namin. Tina sa aktibidad ket inorganisar ti Armed Forces of the Philippines, National Historical Commission of the Philippines, Order of the Knights of Rizal ken iti syudad iti Manila. Mainaig iti daytoy nang tedmet ni Vice President Sara Duterte iti mensahe iti pananglagip iti Rizal Day. Atin ang buhay at diwa ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Sa pamamagitan ng kanyang mga akda, ipinamana ni Dr. Jose Rizal ang diwa ng walang takot na pagmamahal sa bayan at ang pangarap ng tunay na kalayaan na nakabatay sa liwanag ng kaalaman. Ang tunay na aral ni Rizal ay malinaw. Ang kalayaan ay hindi lamang paglaya mula sa puwersang dayuhan, kundi pati na rin ang paglaya ng ating isip at damdamin mula sa pang-aabuso, pagkawatak-watak at kasamaan. Sa paggunita natin sa kanyang sakripisyo, manumbalik nawa ang ating lakas at tapang na manindigan para sa katotohanan at katarungan. Huwag nating hayaang mamatay ang diwa ng karunungan at pagkakaisa. Ang tunay at pangmatagalang pagbabago ay nagsisimula at nagmumula sa malalim na pag-aaral, moral na integridad at sama-samang pagkilos sa ating komunidad at mga institusyon. Mabuhay ang diwa ni Dr. Jose Rizal. Kabayatan na indagadag ti Vice Presidente kadagiti Pilipino agtultuloy kuma iti panang papigsa ken takderda iti kinapudno ken hustisya para iti moral integrity. Alma Carlos, Tirad Pass News. In panamnama ni House Appropriations Committee Chair Mika Swansing nga adda safeguard ti unprogrammed appropriations iti 2026 budget tapno saanen nga mausar iti DACES. Adto iti pakabuklan ti detalye ti damag. Impasigurado ti Kamara nga saanen nga maulit ti panakosar ti pondo manipud kadagiti saanan ay programa nga appropriations para kadagiti programa ti infrastruktura kas kadagiti kontrobersyal nga proyekto ti flood control. Sigon kini House Appropriations Committee Chair Mika Swansing nga adda dagiti special nga provision kadagiti saan nga nay programa nga appropriations. Kinuna nga tilaing malaksid ket kadagiti foreign assisted projects nga simrek ti pagilian kadagiti multilateral partners Kennedy JICA. Ito po yung GAB. Nandun po, di ba, yung mga numero ng unprogrammed appropriation. Sa ilalim po nun, maraming special provision sa ilalim nun. Ang naka-specify po doon kung ano talaga, para saan lang. What are the authorized uses of the items under unprogrammed appropriation. So, very clearly po spelled out na hanggang doon lang pwedeng gamitin yung unprogrammed appropriations. Yung dati po, na yung binabanggit, yung flood control po, na hila siya doon sa isang line item sa unprogrammed appropriations na tinatawag na sa GIP. Ngayon po, sa 2026 GAB at sa GAA, wala na pong sa GIP. So wala na pong infrastructure projects, bukod na po doon sa mga foreign assisted projects na talagang napakatindi naman po ng scrutiny noon dahil po multilateral po yung negotiations doon between not just the Philippine government but our multilateral partners. Wala na pong ibang infrastructure na pwede sa unprogrammed appropriation. Karaman pa'y kadagiti usar nga mabalinlaing usaran ti UA ken ti AFP modernization ken Marawi rehabilitation. Kabayatan na impaganagyatnan nga awanen ti mapagduduan nga strengthening assistance for government infrastructure programs wenno sagip ti UA nga gubuayan ti pondo para kadagiti proyekto iti flood control.
Deployment kadagiti enforcer babaen ti biyaheros iti sumagmamanungal daw sakbay ti barong atawen ag tultuloy ti detalye ti damag idanon ni Casey Manaog. Tiag tultuloy pa nagdupudop ti publiko kadagiti bus terminal where token aerofer to itintero nga pagilyan sumagmamanungal daw sakbay ti baro atawen. At adapin na piksa ti Land Transportation Office, LTO ti panakipakat, dagiti panakabagi tilintig na kas pasete DOTR, LTO offline biyaheng ligtas, Pasko 2025. May tunos dito iti direktitiba ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos V. Lacanilao, ti Cebu Bukela Puwersa ti LTO Law Enforcement Service, panakirama ti Regional Law Enforcement K9 units, kastamit dagiti LTO personnel na destino kadagiti Mobile Command Centers ti South Luzon Expressway ken North Luzon Expressway. Tapno agtultuloy na inget ipadagkanang monitor ki panang sukimat kadagiti lugan at transportation publiko tapno masigurado ti order lines ken kinatalged dagiti agbiyahe. Sigun kini Asik Lakinaw saan na nasingat ti serbisyo ti LTO ti entero pagilian uray kabayatan ti baro atawen anang rugi sakbay ti Pasko kas maibatay ti direktiba the Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ken Acting Transportation Secretary Giovanni Z. Lopez tapno masigurado at tinatalged kinaanay sa panagbiyahe ti publiko. Kinuna ni LTO Chef Lacanilao karaman kadagiti kangrunaan nakaipamaysaan ti LTO tinainget na panakitumpal kadagiti provision ti Land Transportation and Traffic Code kenda dumapay ang may naik ti special alintek ti LTO. Pangindipati dako si tulong ti riding public ng runa kadagiti agtutuba pasahero, senior citizens, ken person with disabilities, panang balbaliw ti direksyon iti trapiko kay panang kontrol ti kadagiti kangrunaan na kalsada, ngagturong kadagiti shopping center, kenda dumapay a lugar a panglinglingayan, kastamit ti panakiwaras ti information and education campaign, babaen dagiti naiperta a materyales maipapan kadagiti linteg, panang gurutan, ken maipapan iti lands transportation. Impalagip man ni Asik Lakinaw ti publiko ang makitulong kadagiti otoridad agtulnog kadagiti agda maalinteg ti trapiko ken dagos nga i-report ti anyaman na panaglabsit tapno masigurado ti natalged ken naana sa panaglugan ti amin ita panawen ti bakasyon. Casey Manaog, Tirat Pass News. Impakamo ni Senate Committee on Finance Chairperson Sherwil Gatchalian nga kasapulan nga da pa nagbalbalo ti schedule para ti panakidiskusyon ti naisingasing nga budget ti pagilian kadagiti sumaganad nga tawen. Dayta tintayamuan ti panagsubli ni Alma Carlos. Impaganit ni Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian akasapulan ang mabaliwan iti schedule iti panagrugi iti deliberasyon iti Kongreso maipapan iti na isingasing a pondo iti pagilian kadagiti sumaganad atawan. Inlawlawag ti Senate Finance Chief nga ti panagbali ngayon patungpal da iti atawan ket nagkurang da iti oras. Isoan na pasamak iti pan nakaratipikar iti 2026 General Appropriation Bill iti December 29. Kinuna na ano idilik kadagiti na palabas atawan kadawyan ang mapasingkadan iti budget bill iti maikadwa alawas iti Disembre. Iso ang mapirmaan iti GAA sakbay nga agmudo iti tawan. Sigun kini Gatchalian saanan ang maitutup as surutan iti dati nga schedule iti sidong iti Baro at Transparency Initiative nga ipatpatungpal iti Kongreso tamabalinan nga agresulta daytoy iti reenacted budget. Tunan ko na hindi pwedeng gamitin yung lumang schedule sa bagong proseso kasi ito naging itong mga transparency initiatives bagong proseso to but using the old calendar kaya umabot tayo na ganito. I think first time yata in history na 29 tayo magra-ratify, no? Normally nagra-ratify tayo second week of December tapos transmitan na. Pero ngayon medyo aminado ako na nagahol kami sa oras. Iniisip ko kung kaya, once na nasubmit yung NEP, umpisa na kagad ng budget briefing. Ang nangyayari lang kasi pag submit ng NEP, wala pang detalye yung NEP. No? For example, wala pang utilization, wala pang yung detalye ng mga programa. So after SONA ideally, after SONA kagad. Kung kaya nga, simultaneous with the House. So para sabay kami. Kasi kung ganito ulit ang schedule, delikado baka may risk of reenactment kung same schedule pa rin. Malagip nga tidil ket inton kumamalpas iti SONA ti presidente no sa dindo dagos ang marugyan iti panakaratipikar iti budget bill iti Senado. Alma Carlos, Tirad Pass News. Indawluan ni Police Lieutenant Colonel Cesar D. Malong, Deputy Provincial Director for Operations, iti panakitinulong ti Provincial Explosive Ordnance Disposal Unit, Luna Municipal Police Station ken ti Bureau of Fire Protection Luna,
ti panangkadadael dagiti may parparit nga paputok iti napalabas nga Sabado, December 27, 2025 nga nakumpiskar babaen kadagiti personnel ti Luna Municipal Police Station ken Kalanasan MPS. May palagip nga dito nga ganwat ket mangipakita iti panagkumit ti Apayaw PPO ti kinatalged ti publiko ken tinainget nga panakay patungpal dagiti linteg ti panaglako panagikot ken panagusar kadagiti maiparit nga paputok nang runa ti panawen ti bakasyon tapno malapdan ti panakadangran uram ken daduma pay nga insidente may naig ti firecrackers. Naisayang kat ti aktibidad babaen ti koordinasyon ti Provincial Explosive Ordnance Disposal Unit, Luna MPS ken ti Bureau of Fire Protection Luna nga idadalwan ni SFO1 Wilbert M. Labicani. Dagitan ti nakabuklan dagiti damag ti Tirad Pass News itinagan ti sububukal nga puwersa ti Tirad Pass Network siak ni Jerry Gabaw na imbag nga oras kailan. Medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio libreng konsultasyon at libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin, ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Libreng laboratorio libreng konsultasyon. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una ita inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaadot ita tao nga may para tira ito yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang rona ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti ito nga serbisyo iti gobyerno.
Tuesday, Jerry Eagle, Joe Stanley, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all in London City. Thank you to the President, Ricky Palum, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Ako po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so year in year out malala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, because they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. May the spirit of Christmas fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawadwad na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Hello mga kabida! Welcome sa ating show, Bida Ka Food Trip! Alam niyo ba na dito sa Quezon City may resto na ang ambience ay pang retro at ang vibes ay napaka-cool? Ay, ang ganda naman! Star natin yan ha! At ang food, so good! American taste. Mukhang promising ang ating pangbida ka ngayon Direk Nico. Julieta, pwede bang malaman ang ating featured resto ngayon? Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Whiskey's Diner. Alam nyo ba na famous ang lugar na ito sa kanyang 1950s ambience at ang American taste?
Whiskey's Diner. Fairness ang epic ng artistic vibes niya. Ang mga lumang vinyls na naging perfect decor sa kanyang walls, ugly at fantastic si Joker sa kanyang mga display. So appealing and dominance ang kanyang aesthetic pinkish color, both outside and inside the place. What can I say? Oh my goodness, so nostalgic. Siya si Miss Hannah Jimeno, ang maganda at talaga namang ma-appeal na owner ng Whiskey's. Okay, so tayo mismo ngayon sa Whiskey's Diner. Si Miss Hannah. Hello, Miss Hannah. Hello, Sir Daniel. Yeah. Long time no see. Yeah, oo nga. Okay. Anyway, nandito tayo ngayon sa Whiskey's Diner. So parang naiba siya. So before that, siguro malaman muna namin ano ba yung Whiskey's Diner? Bakit siya tayo ngayon? Anong nandito? Bakit yun yung naging gusto mo? Okay po. Kasi po yung Whiskey's Diner, hindi talaga siya Whiskey's Diner before. Whiskey's Cafe lang siya. So nag-start kami na magbenta lang po ng milk tea and fruit tea and dalawang food lang. Okay. Nachos and buffalo wings. Nung cafe pa po kami. And then we decided na gawin na siyang diner, and matagal na kasi namin pangarap magkaroon ng 50 style and American 50 style. diner. Ganun po. Since nung nasa may main branch pa po kami sa may San Antonio, maliit lang po siya dati na cafe. And then that was October 27, 2019 2019 pa po kami nag-start. And then nung November 17, 2022, nagkaroon kami ng chance para mag-open ng business dito po sa lugar na ito kasi spacious yung parking. Okay. Dati operational yung filling station dyan, kaya sabi namin perfect para maging American diner restaurant. Okay. Kaya ngayon po, hindi pa po namin nalolaunch na kami na po ay magiging American restaurant, American diner. Actually, American Filipino since mag-serve pa rin po kami ng other Filipino dish. Pero sa September 1 na maglo-launch po kami na po ay magiging American diner. Okay. Okay, so yung kwan niya kasi, yung nakikita namin sa paligid, yung sa environment niya, naiba. So ano yung naging concept ba talaga to? Yung naging concept ba talaga to yung parang retro, yung dating niya? Yes. Bakit naman? Yes po. Since dito po sa Candon, wala pa po kasi kaming nakikita or na nag-open na business na 50s diner style. Okay. Kaya gusto po naming maiba, kaya nag-isip po kami ng ibang concept na wala pa dito sa Candon. Kaya sabi namin American diner style, mukhang papatok sa mga bata, lalo na yung mga millennials. Okay. Yes po. Kasi sa Manila and sa Baguio, di ba, familiar naman tayo na merong mga 50s diner style Yes, sa Manila or sa ibang mga lugar. Kaya gusto namin na dito rin sa Candon magkaroon, kaya hindi na natin kailangang pumunta or lumayo. Meron na po dito sa Candon, Ilocos. Okay, so yung target natin talaga yung mga millennials. Yes, Okay. po, millennials and family. So yung target market po kasi namin, hindi lang po siya sa family and hindi lang siya sa millennials, pati rin po sa mga medyo may edad na mga bagets dati, nung mga year 1950s onwards to 1980s. Gusto po namin na ma-feel nila na nostalgic yung place. Yes po, kaya naglagay kami ng mga frames na The Godfather, Vespa, sina Marilyn Monroe, sa mga kapanahunan ng mga bagets po dati. And nai-inlove talaga kami sa place na ganon, where you feel nostalgic, parang you want to go back to the 50s. Yes, so yung concept, yung kwan niya, yung environment niya, kumbaga retro siya, Yes, di ba, po, vintage. vintage. Pero yung target natin, yung mga millennials, para mapapagets noon, or yung mga millennials ngayon, pasok dito sa
Whiskey's Diner dito. Yes po. Tsaka nag-ano rin kami na dapat maraming ilaw, dapat maliwanag yung place. Kasi sa mga kabataan ngayon and kahit sino pa dyan, nakaka-attract talaga yung mga technicolors na lightings. Okay. So ano yung kwan? Ano yung, pag pumasok ka dito sa Whiskey's Diner, ano yung tawag doon? Services or ano yung mga offer natin sa kanila? Yung mga customers natin? So yung mga services po namin na ino-offer, hindi lang po kami American diner or American restaurant. We also offer parties and events. Pwede po kayong magkaroon ng small gatherings or parties, even intimate weddings, birthdays, ganyan. Pwede po dito. And meron din po kasi kaming rooftop, pero not functional pa po siya ngayon. Pero yun din po pwedeng rentahan ng mga small gatherings and pagchilan. Kasi we also serve beer. Yes po, may mga beer din po kami. Kaya kapag gabi, ang pinaplano namin every night or every Friday night, weekends night. It's Friday today. Yes, magkakaroon po ng happy hour. Ayun. Yes. Okay. So, what time? Usually, anong oras kayo nag-open and yung close niya? Okay, open po kami dito sa may San Agustin branch from 11 a.m. to 9 p.m. Nakaka-amaze naman pala kung paano nag-start ang Whiskey's. At ang food? Hey, mga kabida! Sa Bida Ka Ilocano, pwede na ninyong mapanood ang ating mga nagdaang episode dito sa Facebook page. Punta lang kayo dito sa Bida Ka Ilocano, search nyo yan at makikita na ninyo ang mga nagdaan naming mga episode, yung mga kakaibang kwento, magagandang kwento, kung minsan nakaka-relate sa atin, o kung minsan iniidolo natin, o kaya yung mga kinakain natin na parang bago o kaya dati na sa atin. Nandito lahat yan sa Bida Ka Ilocano Facebook page. So tara na, search na yan at i-like na! To all my kaprobinsyaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman akada kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos ti agngina. Naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Ti Paskwa, maysa a naragsak ken naranyag a tiyempo. Amang ted ti rag-o, ayat ken panagmaymaysa. Katla silaw amang lawag tutunggal balay, amang ipaayit ti talna ken namnama. Uray, addaman pa parikot wenno panubo ti biag. Ti kinapudno ti silaw ti Paskwa, ket isu ti panakayanak ni Apo Hesukristo, aman nugbot ti sangalubungan. Isu ti mangiturong kada tayo, iti panagkaykaysa ken nagtultuloy a parabon. Agmaymaysa tayo, amang rambak iti bendisyon ni impaay na. Manipod iti pamilya iti Ilocos Leche Cooperative, ipaay mi apada-pada iti nempuswan, ken naptuan ayat aranyag ti Paskwa. Agyaman kami tagtultuloy a panagmaymaysa, ken di agsarday a suportayo. Amang pasingket iti ranyag at progreso tayo. Naragsak a Paskwa, ken naragsak a baro tawen kada tayo mami. Uy ayat, ken panagyaman ni kataglanayon para kada kayo. Uy kumagkablaaw, Lawrence A. Sivero, General Manager. Ti Espiritu ti Paskwa at dako mga kadatayo.
Agyaman tayo, ti Apo, nga iso ti poon, ken kapo ti Paskwa tayo. Ngem, iti baet tin tayo panang rambak, iti naisang sangayan nga aldaw tayo, Kristiyano. Laglagay pon tayo mat, ti salon at tayo. Taday to ya panawen, ti ado ti cake, arak, karne, ken dumapay. Ano masobraan tayo, ket mangipaay ti parikot, iti bagi tayo. Aywanan tayo ti salon at tayo, tanaragragsak met laeng, no kaden na tayo ti pamilya tayo. Kadwak ni Claire nga sawak, ken dagiti anak mi. Kablaawang kayo iti tunggal maysa. Merry Christmas and a healthier New Year kadatay amin. Simple pleasures are made special too. Our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Eagle, Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, Ricky Palum, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let us explore ng kanilang delicious at yummy foods. Alam natin yan, lalo na ang kanilang mga bestseller na maanghang, matamis, maalat na buffalo wings, nachos, burger, pizza, at ang famous na Whiskey's milk tea in their popular flavor. Okay, so since sinabi mo kanina American taste tayo dito, so pwede mo malaman ano yung mga best sellers natin dito? Yung mga kumbaga hinahanap-hanap ng mga customers natin dito. Sa mga best sellers po namin, chicken wings po ang aming best seller sa food, lalong-lalo na po yung buffalo wings, nachos, burgers, and pizza. And we make sure po na we use quality products and quality brand. Lalo-lalo na po ngayong magiging American diner na po kami. And we assure you po na yung mga ingredients na ginagamit namin is American brand. Ayun, okay. About drinks, hindi ako nagkakamali. Yung isa sa mga famous dito sa Whiskey's Diner, yung drinks. Tell us something about the drinks. Yes po, thank you Sir Danny. Sa mga drinks po namin, since nag-start kami sa milk tea, hanggang ngayon po, yun pa rin po yung malakas sa mga drinks po namin. Pero nagdagdag na rin po kami ng other choices like coffee, mga frappe and milkshakes, and hot drinks din po. Okay. And kung ba, di ba, kung di ako nagkakamali kasi dito sa Whiskey's, yung mga nasa work, nasa kanilang bahay,
How about yung deliveries ng mga nasa work or nasa kanilang bahay? Kung minsan kasi, alam mo naman yung panahon ngayon, medyo nakakatamad kung minsan. Pwede ba yun? Yes sir, pwede po. Nagde-deliver din po kami, may mga partners po kami Yun. at sila po yung magde-deliver sa inyong bahay or sa opisina. Yun. Pero meron nga lang pong delivery fee. Yes Ayun, po. okay. So okay siya, di ba? Di na masama. Aside from sa drinks, kahit yung sa food mismo, pwede rin pa-deliver. Opo, lahat po sir. And also pwede rin po kaming nag-accept din kami ng mga catering even Okay. outside Whiskey's Diner, kahit saang venue nyo po gusto, nagki-cater din po kami. Nakita ko yung truck niyo. Ay, oo pala. Yung food truck. Tell us something about your food truck. Yes po, yung food truck po namin, nauna siya actually kaysa dito sa branch po na ito. Ginawa po namin yung Whiskey's Diner food truck dahil nga po gusto namin na puntahan na yung mga hindi nakakapunta. Para kung makalayo ang Whiskey's Diner, makapunta ng La Union, ng Vigan, ng Ilocos Norte, kahit pa Maynila. Ganun po namin tinitingnan. Ayun, okay. So, Misana, anyway, kabisado ka naman namin sa Tirad Pass Network. But anyway, siguro yung mga nanonood ngayon, lalo na sa mga nasa Candon or nasa Baguio City or kahit nasa La Union nandito sila sa Candon City, di ba? Baka gusto mong invite. Invite. Pumunta dito, subukan yung American taste ng Whiskey's Diner. Okay, Sir Danny, thank you so much. And thank you so much din sa DCTP and TPN Channel 13 dahil nagkaroon kami ng chance para ma-interview and para makilala rin yung Whiskey's Diner sa mga hindi pa nakakaalam na meron palang ganitong restaurant dito sa Candon. Ang Whiskey's Diner San Agustin po ay located sa National Highway San Agustin, Ilocos Sur. Dito po sa may malapit sa may CNHS. And meron din po kaming main branch, doon naman po sa may San Antonio, sa may malapit po sa 7-Eleven. Doon po yung main branch namin. Pero ang pinagkaiba po kasi doon po, mahirap po yung parking. Okay. Dito po, malawak yung parking. Okay. And para naman po sa Whiskey's Diner food truck, abangan po ninyo dahil baka yung bayan nyo na ang susunod na pupuntahan namin. Yes, narinig natin. Buffalo wings, quarter pounder beef burgers at ang beef tenderloin na best sellers American food ng Resto. Grabe naman ang 50s vibes Resto ni Hana. Sabik na rin kami ni Julieta na matikman ang American cuisine ng Whiskey's Diner. Pero bago yan, tumawa muna tayo! So, thank you so much Sir Danny dahil nagkaroon ako ng chance para ma-interview and para marinig din ng mga taga Ilocos Sur at yung mga nakakapanood na meron palang American Diner dito sa Candon. And I would like to invite, isa pa po. Sir Tony, maggamit ka! Okay lang mo, oray magkakadita sa mga. May special participation. Bati ka muna dito. Sige, sir. Nasa last part na tayo ng Okay. Last part. Go? Okay. Invite na lang. Ayan. Saluhan na ganyan. Okay, once sa balingan. Alright, thank you so much po, Sir Danny, Yes. dahil nagkaroon ako ng chance para ma-interview and para marinig din ng mga taga-Candon or kung sino man yung mga nakakapanood po at kung sino pa yung makakapanood kasi may sapay siya, nagadoon na itin baga. Kana nakat-kat ka. Mr. Tony po, magamin ka! Mulawa, katapanan. Okay, last part lagaro din niya. Yes po. So, mga best sellers po namin, number 1 is yung mga chicken wings po namon.
sabihin na yung bestseller po namin dito ay yung mga chicken wings po namin, lalo na po yung buffalo wings. And Buffalo wings, yes. Pinagsamang maanghang, matamis, maalat na chicken. And then yung mga milk tea po namin and coffee. Ganun. Alaguri kayo kasi kurang. Kung gano'n, ay may siyang may baga. Oh, may na. Buffalo wings. Yun, ay na pa yun. Yung gano'n na yun ang buffalo wings, nachos. Ito gamitin sa mga. Paay ko di Nabara Kablao ko, iti daytoy a Paskwa, sa probinsya ak ito'y Locosur. Sapay kumata tibaet, iti paspasamak, ito'y a tiyempo, sa grapen tayo, ti bendisyon. Ken iti kinaragsak, ti panangrambak tayo, ti kapitasan, a selebrasyon tayo, Kristiyano. Manipo di ti pamilya, naragsak a Paskwa, ken nagasat ang barutawen tayo amin. Kaya anak ken kapsat yo, Bukal Boy Hernelia, hindi aman akunay. May sa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Paskwa. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipaskwa, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo, dagiti kalamidad, nang dalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema, iti sa malubungan. Ngem, ada tayo lagta, nakaisem, napnoan ayat. Agyam-yaman, kadagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tiday to'y atawen. Awanen, ti kasamitan, na panangrambak iti Paskwa. No di, kadwa iti pamilya, iti mangiparik na, iti ayat. Ken agyaman iti apo, iti basit ken dakkel, abanag en buray na kada tayo. Toy kapsat, ama, ken gayemyo, Eric Singson, kaduak iti kapisi ti pusok ani Grace, ken si bubukel a pamilya, yabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakaptiya kuma, abaro atawen kada tayo. Amen. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tirad Bus Network.